This video is all about our ref organization and how do we save time and money on using our ref. Let's talk about it. Hi and welcome to Home Designer Mom. And if it's your first time here, this vlog talks about home decor, home design, home organization, being a mom, raising a kid. And sometimes I also do vlog with my husband about our learning on our married life, on being a parent. So basically about our relationship. Welcome again, and I'm Ghie. Pinaka-importante, meal plan. Ako at the end of the week, naglilista na ako ng pagkain namin for the next week. How do we save time? Dahil meron na tayong meal plan, yung mga karne, ilagay na natin sa kanya-kanya nilang lalagyan according dun sa meal plan na ginawa natin. Sa isang meal, gagawa tayo ng 1 kilong adobong manok. At pag iluluto na natin yon, ibababa lang natin, lalagay na natin sa chiller. Hindi na natin kailangan maghiwa dun sa oras na mismo lulutuin natin. So every day na pagluluto natin, ibababa lang natin yung karne na kailangan natin. Or the night before, ibababa na natin para lutuin the next day. Kung medyo OC tayo, lagyan natin ng label. Ano yung karne, para saan yung luto, at kailan binili. This post every 3 days or every week. Para hindi napupuno yung ref natin. Minsan sobrang daming laman ng ref natin. Pag nilinis natin, sobrang tagal kasi sobrang daming laman. Malalaman natin, kalahati pala nun ay expired na. Usually, ang mga leftover food ay nagtatagal ng 2 to 3 days. Natirang rice or lutong ulam or take out. Ginagawa namin is dapat doon sa pangatlong araw na na-dispose na siya, it's either nakain or natapon na namin. Isang advantage kasi, maluwag sa ref. Number 3, gamitin natin ng chiller. Ibaba na natin the night before. Para the next day, medyo malambot na siya. Madali na siyang iluto. At konti na lang yung i-take ng time para ito siya. The next thing is, how to save money? Una, syempre, check the expiration date. Evaporated milk ay naglalast up to 7 days lang. Ang milk pala, according sa research ko, ay dapat nakalagay sa loob ng fridge, hindi sa door. Kumbaga, mas madalas nag-iiba yung temperature na lang. Number 2, put our leftover food on a container or a take-out food. Note natin kung kailan natin binili or kung kailan natin niluto, ilagay natin siya sa medyo bungad para yun yung una nating mako-consume. Aralan natin ang iba't ibang paraan ng pag-store ng gulay. Take note, ang sibuyas hindi siya nire-ref kasi nagpuproduce siya ng ethylene gas na madaling makapagpahinog, makapagpa-ripe, makapagpabulok ng mga gulay. Ang kamatis ba, nire-ref nyo or hindi? Comment down below kung sinong nagre-ref ng kamatis at sinong hindi. Hindi ko ito na-research, pero sa experience ko, mas madaling mahinog yung kamatis pag nasa labas. Kasi sa panahon natin, dito sa Pilipinas, mas mainit. So, napapansin ko na mas madali siyang mabulok o mahinog pag nasa labas. So, ginagawa ko, nire-ref ko siya. Next is celery. Lagay ko siya sa glass jar at pinapalitan ko yung tubig niya everyday. Kasi sa amin, napansin ko pag nag-store ako ng celery, parang after 3 days, hindi na siya mukhang fresh. Repurpose of our fridge storages. Plastic container na nakukuha natin from our takeout. Nilalagyan ko ng kalamansi or gulay or kung ano pang pwede kong ilagay sa kanya para lang hindi siya nakatambak kesa bumili ako ng ibang lalagyan. So, ginagamit ko yung mga excess ko na plastic container. Next is glass jar. Marami akong glass jar. So, meron na rin kaming conscious effort dun sa zero waste. Sabi nga nila is imperfect practices of zero waste. So, ginagamit ko yung glass jar sa mga milk, pag-store ng gulay, chocolate. So, syempre, pag inopen mo yung chocolate, pag nakabukas na siya, medyo hindi na siya fresh pag kinain. So, ginagawa ko, nilalagay ko sa glass jars. Pag nagawa ko ng mga palaman para save ng space and at the same time, save din ng budget. And this is the bonus topic, how to practice Montessori on our refrigerator. Lahat ng pagkain na pwede sa kanya dapat within our child's reach. Yogurt, fruits, veggies, water, o ano mang healthy food na gusto natin ibigay sa anak natin. Ang nangyayari pag naglilinis ako ng ref, gusto niya din maglinis. Alam niya sasabi, gusto kong tumulong. So, let them. Para din may ownership din sa kanila kung paano linisin, kung paano alagaan yung ating ref. Our question for this video, ano-ano ang mga good practices nyo sa paggamit ng ref na nakasave ng time and money?
comment down below para naman makapag-share din tayo sa ibang tao ng mas marami pang tips regarding dun sa paggamit ng ref natin. So, nilalagyan na namin sa lalagyan para kung ano yung ulam namin for today, kukunin na lang namin. Yung isang tipid tip, gumagawa ko ng lumpia. So, ito na yun, dalawang lalagyan. Para, so ito yung lumpia. Ito pa yung lumpia. Yan. So, naka-ready na sila. Baba ko na lang pag iluluto na para less yung time. And then, nakalalagay na sila per meal. Puro fish. So, bubaba na lang namin sa chiller. Ito, gata. Tsaka ito, gata. Or bilo. And then, ito ang mga iluluto pa na meal. Ito, parang lambanisa. Ikaw sinalin para kasya siya sa side. Squid ball, and then dito yung dito nakalagay yung hindi malansa, like ice cream. This is our veggies for the week. So, yan yung veggies namin. So, ito, pang buong linggo to. May mga kulang late yung mga madaling malanta. Binibili ko middle of the week or paglulutuin ko na. So, ang ginawa ko, naglagay ako ng towel dun sa pinaka parang sapin niya. Naglagay ako ng towel as sapin para ma-absorb yung moisture ng gulay. Yun, marami kami ganito. Kaya, ang ginagawa ko, pag excess or pag sobrang luma na, nilalagyan ko ng mga gamit. Nire-repurpose ko. So, lalagyan ko ng mga fruits, ref, or kamatis, or kalamansi. Pang separate din. And yung iba naman pang arts and craft. Yan. Para hindi sayang. Paano ito? Basta napunasan? Hindi pa napunasan. That's it. Thank you for watching, and if you have comments or suggestions about topics na pwede natin i-discuss, so comment here or email me homedesignermom@gmail.com or message me on my Instagram and Facebook. Bye, and see you next time.